Hello guys! Welcome back to my channel, and for today's video, re-reviewin natin tong Faber-Castell 36 Classic Color Pencil. Kaya manood lang kayo. So, ang first step natin, unboxing. So, yung makikita dito, ayan, ang nakalagay sa una, ayaw kasi mag-focus nito. Kung makikita nyo, full hang top to slide out drawer. Ayan. And dati ang basa ko kasi dyan, Faber-Castell. Yun. Hanggang ngayon din naman, Faber-Castell. So, 36 yan. And ang galing kasi eco pencil siya. Tapos, includes classic gold and silver. Nung na-try ko siya, ayan pala. Nung na-try ko siya, yung gold, grabe, parang may mga glitters dyan. So, sa likod, pwede ka maglagay ng pangalan dyan. Ayaw na naman mag-focus. Classic color pencils are manufactured using only high-quality pigments for rich color laydown. Smooth, rich colors blend quickly and easily with outstanding results. Thick 3.3mm leads are specially SV bonded to help prevent breakage. Clean and easy sharpening guaranteed with quality Faber-Castell sharpener included. So, ayan, 36 na yan. Hindi ko na yan babasahin isa-isa. So, nabili ko to sa National Bookstore ng 469.75 pesos. So, ayan. Kailangan para talaga ma-achieve mo yung beautiful drawings mo. Kailangan mo talaga pag-ipunan yung ganari kaganda. And dito kasi sa video, parang magiging orange siya. Pero, red yan. Parang ano lang yung kulay. So, ayan, tingnan natin ito. Maganda. Nung na-try ko siya, na-amaze talaga ako. Kasi, yung pigment niya, yung ano talaga matingkad. Tapos blendable siya kasi yung other color pencils kasi hindi. Ito blendable. Kaya napakaganda. And maski naman 12 or 14 pieces man yan, napakagaling pa rin ng Faber-Castell. Yan, since 1761. Ayan, nakalagay, Eco Pencil, wood from Certified Sustainable Forestry. Ayan. Nakalagay, warning, sharpener, small size plus blade, hazard, choking plus cutting. So, bawal to pababa sa 3 years old. Ganon. Ayan, sa National Bookstore ko to binili. Marami talaga yung kulay. Tapos, ang maganda pa dito, kasi other color pencil, ginaganon mo siya. Ito, ayaw na naman mag-focus. Ayan kasi, ginaganyan mo, hinihila mo siya. Pero dahan-dahan lang dapat. Ganyan. Yung iba kasi, medyo maliit na, katulad niya. Kasi, nagamit ko na siya. And ayan, may divider. Alam kong, di nyo alam yun. Ito. Kasi pag wala yung divider, magkakasama yung mga lapis na yan. Or color pencil. So, ayan. Unang binili namin yung wala yung tape na lagyan lang para maprotektahan talaga to. And ayan nga, napakaganda niya. Para pang unang tingin mo nito, parang pro na siya. Kasi ang ganda nung packaging niya. Nung wala yung tape, maganda yan. And ngayon, yan. Tapos convenient talaga siya. Kasi hindi yung Faber-Castell, hindi ka na niya pahihirapan yung gaganunin mo. So, ayan nga, yung nakalagay dito. So, sa mga gusto dyan na gumanda yung drawing mo, sa mura lang ito, at mabibili nyo ito sa kahit anong bookstore dyan, maski anong store man yan, Faber-Castell, 36 Classic Color Pencil. Baka sabihin nyo naman, guys, 36 pieces lang ang pang-pro. Hindi, merong 12 pieces, merong 42 pieces, yung 36 lang ang afford namin. So, syempre, hindi lang naman packaging or yung outer yung titingnan natin. Syempre, pati yung swatches nila. So, kailangan natin ma-swatch yung bawat color para makita natin kung opaque ba talaga siya or transparent. So, ito na lang yung guide natin. Siguro yung iba guys na color, hindi ko na isasama sa video kasi hahaba na naman to. So, basta ayan na lang yung guide ko. Para malaman ko yung color, para hindi na ako mag-invento ng color dyan. So, ayan na yun guys.
And magsa-swatch na tayo. So, ayan na nga yun guys. Pag natanggal mo, napaka-convenient niya talaga kasi may divider dyan. Yung iba talaga maliliit pa kasi natatasahan. Tsaka ang maganda pa dito, ayan. Ang maganda kasi dito, may name na nakalagay. Hindi kasi dito nakikita ka yan, name. May name na nakalagay dyan. Sabihin nun, hindi mawawala yung maski isang piraso yung lapis, hindi mawawala kasi nga may pangalan. So, yung ano niya, pinakalapis, nakalagay yung, ayan, classic color, tapos logo ng Faber-Castell, tsaka yung pangalan niya. Tapos yung 380. Tapos yung pagkakasulat, parang gold, tapos kumikinang siya pag ginamit niya. Ayan, nakikita niya naman. And yung dulo niya, ayan, parang yung pigmented talaga siya. And matulis kasi pinasahan talaga yan. Pero bago talaga yan, namin nakuha, matulis na yan. And ang ganda niya talaga. Pang professional lang natin. So, kailangan na natin i-swatch ko. At pasensya na nga pala guys kung lumalabo yung ating camera. Dahil alam mo naman, ayaw talaga mag-focus. So, simulan na natin. Guys, oo nga pala, hindi ko na ipapakita yung process ng pag-swatch ko. Siguro, ipopost ko na lang muna and then yung final product, tsaka ko sa inyo ipapakita. So, stay tuned lang. And ayan guys, natapos na nga tayo. Akala nyo hindi yan 36, pero horizontal lang yan. Kaya, kung makikita naman natin, napaka-vibrant na color mo. Tingnan nyo naman, malabo yung camera ko pero mas malabo yung camera ko, nakikita ko rin yung kulay niya, and napaka-vibrant talaga yan. So, kanya-kanya naman tayong opinion para sa pag-judge ng mga swatches. Pero sa akin talaga, masasabi ko, intense siya, vibrant. Ay, yung iba, hindi masyadong intense kasi nga light color. Pero vibrant yon dahil nga ang ginamit ko is Faber-Castell 36 Classic Color Pencils. And ito guys, my own preference lamang ito. And take it with a grain of salt. Yan. Kailangan lagi yung sinasabi. And humble opinion ko ito. Ito talaga yung totoo kong opinion dito sa Faber-Castell na ito. And masasabi ko talaga na kung sundong sa mga nakabili na and sa mga hindi pa, sulit talaga yung pagbili niya. Dahil sa isang artist grade and pang pro na Faber-Castell. So ito na nga yun. Sasabihin ko na sa inyo yung mga nagustuhan ko. Halos naman lahat nagustuhan ko. Totoo naman yun. And dito sa may box, pag wala yung scotch tape, maganda yan. Kulay pula, pero dito, hindi ko alam kung paano red orange yan sa camera ko. And yung logo ng Faber-Castell. And since 1761. So, ginagamit nung mga, ginagamit nila na sandata yung pencil. Or yung color pencil para matalo yung kalaban nila. So, yun, which is good na yung mga artist is inaano nila, ginagamit na sandata itong color pencil para lamang makapag-drawing sila or yan talaga yung passion nila. And yan, pag ganyan yung shape ng sa unahan, includes classic gold and silver. Bibihira lang yung mga ganyang color pencil. And yung kung curious kayo about yan, para siyang glittery, yung dulo, yung lid, yun. And dito sa likod, ang maganda pa dito is may pangalan yung bawat color. Hindi ka na mag-i-invento ng pangalan ng color na yon. And sa murang halaga ng 469.75 pesos is makakabili ka na ng Faber-Castell na magandang color pencil na ito. And nakalagay guys, made in Indonesia. Ayan. So napakaganda talaga nitong Faber-Castell 36 Classic Color Pencil. And eco pencil siya. So ayan na guys. This is my humble opinion and my own preference. And blendable ito guys. Kaya huwag kayo mag-aalala pag bumili kayo nito. Kaya thank you guys for watching and I hope na magustuhan nyo tong review ko na ito. Kaya